Habang nangingibabaw pa rin sa kasalukuyan ang Amerika pagdating sa palakasan ng hukbong panghimpapawid dahil sa taglay nilang mga malalakas at advanced na mga aircraft, particular na ang kanilang mga 5th generation warjet, ay sa ngayon ay mas lalo pang mas aabante ng milya-milya ang US sa aspetong iyon, lalo pat sinimulan na rin nila ang produksyon para sa kauna-unahang 6th generation bomber na meron ngayon dito sa mundo. Subalit, habang ang Russia ay patuloy na binubuo ang kanilang Pakda bomber, ay meron din palang ipantatapat ang China bilang ang kanilang magiging pinakabagong pambombang warplanes. Ano nga ba ang sasakyang panghimpapawid na ito ng China? At sa side muli ng US, ay gaano naman kalakas ang kanilang pinakabagong bomber? At sa pagsisimula ng low rate production para sa mga iyon, ay paano nga ba nito mas palalakasin ang kapabilidad ng buong sandatahan ng bansang Amerika? Iyan mga ka-Sirtops ang tatalakay natin sa video na ito. Habang nagaganap ang patuloy pa ring bakbakan sa pagitan ng Russia at nasyon ng Ukraine, ay bagamat talagang bumagal ang progreso, ay hindi pa rin naman itinitigil ng mga Ruso ang patuloy na pagde-develop ng kanilang next generation bomber na may pangalan o codename na Pakda. Ang naturang Pakda bomber ay inaasahang siyang papalit para sa mga tumatanda ng bomber fleet ng Russia tulad halimbawa ng mga Tu-95 at ng Tupolev Tu-160. Iyon nga lang, tulad ng nabanggit na natin kanina, ay medyo matagal o mahaba pang panahon ang guguguli ng mga Ruso para nga ito ay maging operational, sapagkat tinatayang maisasagawa ang maiden flight ng mga Pakda sa taon pang 2035. At ibig sabihin nito ay mahigit isang dekada pang magtitiis ang Moscow sa ginagamit nilang mga non-stealthy na mga bomber aircraft. At ang resulta ay medyo maaapektuhan nito ang kanilang operasyon. Halimbawa na lang na kung nanaisin nga nilang atakihin ang Ukraine, ay kinakailangang sa medyo malayong distansya nila ito gawin gamit ang kanilang mga bomber. Lalo pat dahil sa hindi nga ito mga stealthy, kung kaya't may posibilidad na agad kasi itong madedetect ng mga air defense system na pag-aari ng Ukraine. Samantalang pagdating naman sa panig ng China forces, ay binabalak nga ng naturang higanteng bansa na palitan ang ayoy kanilang mga Xi'an H-6 aircraft. Ang naturang ang mga sasakyang panghimpapawid ay ang siya ngayong nagsisilbing mga bomber ng China na matatandaan namang hango mula sa aircraft na Russian Tupolev Tu-160. Sa ngayon ay sinasabing masidhi talagang tinatrabaho ng mga Chinese ang kanilang next generation bomber na tinatawag naman sa codename nito na H-20. At kung ito ay tuluyan ang pumasok sa serbisyo para sa PLA, ay ang H-20 ang siyang magiging kauna-unahang Chinese military aircraft na may kapabilidad na range hanggang sa intercontinental. Ang kaso ay noon pang taon ng 2022 ito inaasahang i-rebuild sa madla, subalit hindi nga ito natupad, kung kaya't maaaring hindi pa rin talaga lubusang naisasaayos ng China ang pinaka-fully develop ng natura nilang bagong bomber. Pero kung ang Russia at China ay patuloy na nagkukumahog para sa pagde-develop ng isang makabagong pambombang warplanes, ay ang side naman ng US ay matagal nang nagtataglay ng mahuhusay na mga 5th generation fighter at gayon din ng 5th generation bomber na wala ngang iba kundi ang mga B-2 Spirit. Pero sa ngayon ay mas titindi pa ang agwat ng Amerika sa aspeto ng pagkakaroon ng mga tagadala ng bombang aircraft, sapagkat matapos ang successful flight test na isinagawa ng kumpanyang Northrop Grumman, ay kinumpirma na nga ng isang senior Pentagon official na sisimulan na rin ito ang low rate initial production o yung mangilan-ngilan na pagbuo sa mga unit ng pinaka-latest at pinaka-unang 6th generation bomber aircraft sa mundo, at ito nga ay walang iba kundi ang B-21 Raider.
Bilang pinaka-latest na henerasyon ng mga bomber ay magsisilbi ang B-21 Raider bilang ang pinaka-backbone ng US Air Power na aasahan ding magdadala ng makabagong era ng kapabilidad at fleksibilidad sa pamamagitan ng mga nakapaloob ditong mga advanced data at sensors, lalo na ang mga weapons na maaari nitong ikarga at gayon din ang mabilisang pag-a-upgrade sa mga ito para naman labanan ang mas tumitinding banta sa kanyang kapaligiran. Sa ngayon ay hindi matatawaran ang maaaring i-provide na proteksyon ng mga SAM o yung surface to air missile na siyang ang inaasahang panlaban pagdating sa mga banta na magmumula sa ere, at nangunguna talaga ang mga pandepensang ito para nga hadlangan ang kahit pinaka-advanced pang mga aircraft na meron ngayon sa ating planeta. Dahil sa kakayanan ng mga SAM, kabilang na dito ang tinatawag na Advanced Long Range Capabilities, kung kaya't maaari talaga nitong i-shoot down ang anumang uri ng paparating na sasakyang panghimpapawid kahit ito pa ay nasa layong ilan daang milya. Subalit, ang mga katangian ng mga surface to air missile na ating nasambit ay kayang ang i-mitigate o pahupain sa pagdating ng mga bomber na B-21 Raider. Matatanda ang ayon mismo sa ngayon Defense Secretary ng Amerika na si Lloyd Austin ay halos 50 years in advance ang siyang ang inilapat na low observable technology para sa mga B-21 Raider. Kung kaya't kahit pa umano ang sa ngayon pinakasopistikadong mga air defense system ay tiyak ngang mahihirap ang madetect ang lumilipad na mga B-21. Sa physical na estruktura ay mapapansing mas maliit ng konti ang mga bagong bomber kesa sa mas naunang mga B-2 Spirit. Pero pasadya talaga itong binuo upang mas maging mabilis, mas magkaroon ng magandang performance at kayang magkarga ng mas malalakas na payload kesa sa mas naunang mga B-2. At bukod pa sa inequipan ito ng mas advanced at makabagong mga communication at sensor suite, ay wala din ngang makatatapat ditong anumang uri ng mga bomber ngayon pagdating sa range o sa cloud na maaaring maabot ng mga Raider. Siyempre, isama na rin ang naiibang katangian nito bilang pagiging isang open system architecture na magiging dahilan para naman mabilis itong madagdagan ng mga bagong paparating pang mga teknolohiya na siya namang magpapanatili sa mga B-21 Raider na palaging maging epektibo laban sa mas matitinding threat na kakaharapin nito paglipas ng ilan pang mga taon at mga dekada. At the moment ay nasa 5-6 na piraso na ng mga B-21 ang siyang nasa production stage. Pero 100 units ng mga B-21 Raider ang pinakaplano ngayon ng US Air Force para i-acquired sa kalagitnaan ng kasalukuyang dekada na 2020s. Ganito nga kadami ang siyang bubulaga sa bomber fleet ng hukbong panghimpapawid ng US na siya din niyang siguradong gugulantang sa sinumang mga potensyal na pwersa na kanilang makakaharap sa hinaharap. Kun sa bagay, sa ngayon pa nga lang na 21 units na pag-aaring B-2 Spirit Stealth Bomber ng Amerika ay wala nang sinumang mga nasyon ang maaari silang tapatan pagdating sa larangang ito. E paano pa kaya sa paparating na 100 piraso ng mas mahuhusay pa sa mga B-2 na B-21 Raider Bomber Aircraft? At dahil sa mabilis na pagpapatatag ng US sa kanilang mga armada, halimbawa na ang sa ngayon unti-unti ng pagpoproduce sa units ng kanilang pinakabagong stealth warplanes, ay tiyak ngang sa panig ng Russia at China ay aminin man nila o hindi, ay talagang pagdating sa stealth technology at sa pagiging numero uno sa lakas ng pangkaragatan, lalo na sa pwersang panghimpapawid, ay milya-milya pa talaga ang dapat nilang ihakbang kung nais nga nilang mahabol ang mas lumalayo pang agwat ng mga kano pagdating sa larangan ng makabagong pandigmang kagamitan at mga sandata.